ako po ulit. May bago po tayong content ngayon. So, ang naisip ko po ay ipaprank call ko po ang mother ko, ate ko, tsaka yung kaibigan ko. Pero ano po, ano lang, katuwaan lang, hindi naman po totoo. Pero pag pinahiram po nila kami talaga ng pera, edi salamat. Bali, sasabihin ko po sa kanila na kailangan po namin ng pera ngayon. Medyo gupit po kami, sabihin ko rin. Tapos, kasi po may binabayaran po kami ngayon na condo po. Hindi ko po alam kung ano pong magiging reaction nila. Pero sa kaibigan ko po, manghihiram ako ng siguro mga 2,000. Tingnan po natin kung pahiramin po niya ako. 6:00 pa po kasi ang labas po niya. Ang oras pa lang po dito po sa akin ay ito po, 5:57. Pamangkin ko. Kaya mamaya pa pong 6:00 ang labas niya, kaya mamaya ko pa po siya matatawagan, siguro mga 6:15. Pero po yung mother ko po, na-text ko na po, sabi ko po sa kanya ay tatawag po ako. Pero hindi ko po sinabi ang dahilan kung ano po yung dahilan ng pagtawag. Ayun guys, tatawagan ko na po si mother ko. Tingnan po natin kung ano pong magiging reaction niya, kung pahiramin niya po ba ako o hindi. Pero okay lang naman po kung hindi kasi parang katuwaan lang din naman po kasi ito. Yan na. Nakabahan ako. Lunay! Bakit? Kailan luluwas yung Ingat Yaman? Yung kailan ba luluwas yung Ingat Yaman? Bukas daw. Ano oras lang? Kung di pa nga napapadala itong Ano ipapadala nyo? Yan, yung maskubado. Tsaka, ay, nakabili ka ng siplak na eh. Yung siplak tsaka may kamote. May kamote pa? Barbecue nyo. Barbecue nyo. Kamotik yun nyo. Oo, masarap yun. Pwede kaming manghiram ni Paulo? Ng pera? Magkano? Nagkulang kasi yung namin pambayad namin ng kondo. Magkano? Sa 12 na kami magbabayad. Magkano nga? 20. Pwede naman eh. 20K? Paano ko Ipadala mo na lang sa pupunta dito sa Manila. Ay, gano'n? Paano kaya? Pwede ba yun? Pwede magpadala sa kanyang pera? Hindi rin. Kaya lang, kailangan luluwas ako. Pupunta akong Bakit bukas. Para mag-withdraw? Oo. Sana. Hindi ko pa yung... Hindi mo kasi sinabi ng Kaya ate nga ay manghihiram din ako. Nasabi mo na? Ngayon pa lang, tatawagan ko. Bakit, magkano pang hiramin mo sa kanya? 5. Mayroon daw ba? Tatawagan ko pa nga lang siya kung may pera siya. At hindi pa dito para sa, pangdagdag niya? Pangdagdag niya pa? Sa ibabayad niya? When? Pwede ba yung ganun, kadideposit tapos mag-withdraw? Opo, pwede naman. Pwede? Tawagan ko si ate. Pagka wala dito na sa kwarta, sa Pera dito. Sige po. Ipapadala ko ba yung gusto mo ba yun, yung dress? Huwag na, parang may ganun na ako yun, yung binili mo. Ay, ayaw mo? Pero ibang design yun. Bang, di ba kasi sa'yo yun? Kasya naman, kaya na maikli na para akong dalaga pag nakasuot sa akin. Ayaw mo yun? Nanganin. Kung medyo makababasa na. Pwede. Okay lang. Anong kulay po yun? Ay, yung parang ganun sa Yung green? Parang ganun na din sa unang nabili mo. Nabili natin. Pero ibang kuhan. Ibang style. Ibang design. Ay, ibang design. Sige na, itawagan ko si ate. Okay. Bye-bye. Daming pera ni mother.
Pero guys, tatawagan ko siya, sabihin ko prank call lang. Kaya lang baka hindi niya alam yung prank call. Sabihin ko na lang na joke lang, ganyan. Pag joke lang, maintindihan niya. Pero pag prank call, baka hindi niya alam eh. Tatawagan ko lang. Nay! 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 Prank call lang ito. Ano? Prank call. Anong prank call? Joke lang na mangungutang ako. Bakit ano mo? Ano? I-upload ko sa YouTube. Na umuutang ka? Oo, biro-biro lang. Huwag mo sabihin kay ate ha, sabihin ko mangungutang ako ng 20k. Tignan ko kung pautangin niya ako. Loko-loko talaga. Huwag mo tawagan si ate ha, tatawagan ko na siya ngayon. Bye-bye! Bye. Ayan, na-prank na natin si mother. Susunod po, titignan natin yung ate ko kung naka-online po siya. Pa-prank din natin ate ko. Tingnan ko po kung pautangin niya ako. Feeling ko hindi niya ako pautangin eh, kasi dalawa ng Junakish niya. Baka wala ng pera to. Hello, te! Te! Wala kang video. Ayan na, oh! Ay, bagong reband. Ang kapal ng face lock mo. Uy, hindi ako nagpa-reband, no? Ano yan? Nakalugay lang to, ang kapal ang mukha mo. Ang kapal ang mukha mo. Reband siya kumukunin lang yun. Hindi, ang pangit-pangit nga, oh! Papahinga pang pa-reband. Wala akong pang pa-reband. Mangungutang nga ako sa'yo, eh. Bilang kang face mask. Jing, bilang kang face mask. Kailangan namin. Bukas. Wala na dito, nagkakaubusan. Oh? Out of stock. Oo. Papanik-buying naman na sila. Ba't ka kasi hindi bumili? Kami nga, wala din kaming mabili dito eh. 350 pesos. Ilang pera? 50. Saan saan siya? Kala ko dito lang. Saan yun? Oo nga. Ano yun? Ano sabihin mo? Mangungutang ako. Wala na kaming pambayad ng kondo. Ano ako nang papautang sa'yo, Tony? Sige na. Babayad kami sa sakyan. Baliw. Marami kaming pera. 20k lang, kapal mo. Bakit na naman? Kala ko palit ka na. Hindi pa. Tapos ka na ng February kami. Hindi, ngayon matatapos pa lang sa ano. Ginagawa mo. Ano na? Hindi pa kami bayad ng 30. Bala kayo. Wala nga. Pag ikaw nang hiram din ako, tapahihiramin na. Totoo. Wala mo na. Kailan mo ba? Kapal mo naman yung pamawawala. Babayaran din namin sa 15 sa sweldo, sa tulong. Tanong mo si Bon kung may pera siya, ako wala eh. May tubo, 25. Kapal. Ang mahal naman, Tanong mo siya. tubong lugaw ka, kapal mo. Ano na lang, ipahiram muna namin yung panghulog namin ng March. Oh, sige. Oh. Ng sasakyan. Balik mo din mo pag hindi mo pinalik yun. Marami ka namang pera eh. Wala. Isan siya na saan? Ano, pataba? Bakit? Laki-laki na ulo niya. Laki-laki na ulo. Laki na ulo niya eh. Tama ako. Naubusan na nga rin dito eh. Sa Tandang Sora, titignan ko. Doon ako nagtingin sa may Commonwealth. Hindi nga kami nagpupunta ng mall. Ano, ba't nasaan ka? Ito. Nagparipan ka nga, no? Hindi. Ako wala mukha. O sige na, pahiramin mo kami ha. Bayaran, kailan nyo ba bayaran? Sa February 15 nga.
kulang pa kayo, tip ng 20. Sabihin ko kay Bon, may bahay, may ano yun, kapalit, pagkain. Visit ka nga kang pagkain. Mga gusto ko mga pagkain, mga matatamis, gano'n na eh. Naglilihi ka na naman? Hindi. Ay, bigyan mo na lang si Shanshin ng wipes. Ang mahal-mahal ng wipes niyang gusto mo, magkano yun? Ano na? Pwede. Ano na ngayon? Sige. Bila ko doon sa may musliman, yung tig sa 10. Yun, ayoko yun. Visit ka. Pwede yun, 10 piso. Mga Johnsons, kahit gano'n, Johnsons. Kapal mo. O sige na, bye-bye. Asa si Paulo? Wala pa. Pahiramin mo kami ha. Tinawagan mo na si nanay. Oo. Hindi pa. O sige na, bye-bye. Bakit? Hindi kita pahiram. Bayaran mo Natatain na ako eh. Pangulog namin yun. Oo nga. Kapal mo. Babayaran ko nga. Mamaya pagka naibigay na naman namin. Salamat ate ha. Ganun ka na naman ni Paulo eh. O sige na, bye-bye. Ha? Bye. Bye-bye. Derp. Derpity derp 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 derp. Bakit ka naman? Prank call lang to. Ano yun? Ano yun? Anong prank call? Nagbibideo ako. Ano yun? Hindi. Duuhan pa ako. Visit ka? Ayan, Anong prank call? ayan po siya oh. Ang pangit nga. Ang pangit-pangit ko dyan. Ano yan? Biro lang, i-ano ko sa YouTube. Joke mo lang yun? Oo. Visit ka talaga. Saan na kaya? Hindi pa. Sige na, bye-bye. Bye-bye. Wag naman si nanay. Huwag may prank ko si nanay mamaya. Pinrankol ko na siya eh. Pumayag ka agad. Ay, ganon? Napautangin ka? Oo. Ang ganda mo dyan na makikita mo yung mukha mo maya sa YouTube. Ganyan yung wala akong noo. Sige na, babay na. Meron pa ako ipaprank call. Sino? yung kaibigan ko. Sino si? Yung kaibigan ko. Visit ka kung pahiramin ka. Ha? Bye-bye. Na-prank call ko na yung mother ko, sister ko. Then, yung kaibigan ko po, nag-chat po siya sa akin. Akala ko tatawag ka. Tapos sabi ko, wait, tatawag na ako. Sige po, sabi niya. Yan, so, tatawagan ko na po siya ngayon. Derp. Derpity derp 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 derpity derp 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 derp. Natin siya ngayon. Yan. May speaker. Kaibigan ko po ito. Tignan ko po kung pautangin niya. Matay. Hin! Oo, bakit? May problema ako. Ha? May problema ako. Wala. Bakit? Ako! Anong nangyari sa'yo? Tawag dito. Ha? Saan ka ba? Sa bahay. Oo. Ano sana? May pera ka ba dyan? Bakit? Tama na tama to. Bakit nga? Ilan? 5. Ha? Alin mo? 5. Alin mo? Ano kulang yung pambayad namin ng kondo eh. Ay, gano'n? Oo. Oo. Meron ka ba dyan? Kailan? Oh, meron. Kailan nga? Bukas. Atid ko? Ha? Atid ko? Hindi, ako na. Wala. Hindi, atid ko na lang. Bukas. Oo. Oh, ang daming pera. Mga pagkawat ko. 5,000? Oo nga. Wow, ang bait naman ni Ayin. Nasaan ka? Naman ba si Mama? Nasaan ka ngayon? Wala, ito. Nagpapasama si Mayora dito sa kunyan
Si Mama Malingki daw siya eh. Sino Mayora? Mama Malingki daw siya. Ah. May, bukas sakit namin. Oh, sige, sige. Oo. Sige na, baka busy ka. Oo, sige, tawag ako ulit, ah. Bye-bye. Bye-bye. Tawagan natin siya ulit. Sabihin natin na joke lang, it's a prank call. Wait lang. Grabe, yung babait ng mga natawagan ko. Pahiramin talaga ako ng mga ganung halaga. Ito, tawagan natin siya ulit. Wala, nasa labas daw po kasi sila eh, kaya parang tinabi na yata niya yung cellphone niya. Wala, baka maniwala siya. Wala, sagutin mo yun. Baka maniwala ka, Diyos ko po. Yin! Oo, po. Saan na kayo? Wala dito sa kanyang Robinson. Si Mayora mag-Robinson. Wow! Yin! Oo, bakit? Yay! Oo. Prank call lang yon. Ha? Prank call. Oo. Biro ko lang yon, hindi ako manghihiram. Weh! Tingnan mo yung boses mo sa YouTube. Busit ka talaga. Normal. Panoorin mo ha, Saan? sa YouTube. Busit ka talaga. Napatunayan ko na mabait ka talaga. O, diba? O, sige yun. Kamusta mo na lang kay Ate Maymay? Sige na. O, panoorin mo yung video ko hana na prank kita, ah. Oo na. O, sige na. Salamat. Bye-bye. Oo. Ayan, guys. Successful tayo. Successful kasi na-prank ko sila. Successful din kasi papahiramin talaga. Guys, maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy niyo yung panonood sa aking video. Maraming salamat.